So ayun mga kago, shout out tayo. So baliktad yung ano kasi front cam to I love Tanggob yan Sige. Yes. So ayun, shout out pala sa family ko, Valdewesa family, tsaka sa San Victoris family doon sa Cotabato. Tsaka yung mga pinsan ko ng mga vlogger doon, na si Kuya Mervin at tsaka si Kuya Jess. Sana patuloy pa yung mga video nyo. Tsaka maganda rin yung mga concept nila. So ayun. Sige. Shoutout rin sa family ko diyan sa Bongbong dito sa Samis, tapos Aurelia family, shoutout din. Tsaka sa Arasan family, shoutout, at tsaka Milo family. Magandang araw mga kago. Nandito kami ngayon sa taas ng Tanggob City pa ba to? Samis. Sa mga nanonood diyan, shout out, at saka sa pamilya ko, Cotabato. Sa mga Rationable family, kumusta kayo diyan? Magandang araw sa inyo. Sana happy kayo sa pagpapanunod ninyo sa video namin. So ayun mga kago, salamat din sa mga viewers namin dyan, sa mga top 1. Yung mga kaibigan ko dyan, si Neil Joseph Sakin, yan yung pinakaunang nag-views talaga, nasa Cebu yan siya. So yung shoutout din sa mga Sakin family. So ayun, hanggang dito lang tayo mga kago. Sana subaybayan nyo kami parati. Salamat po. So ayun mga kago, dito na kami sa Huyohoy, Tanggob City to, Tanggob City. So ayun, dito kami sa gilid. Kasi ito yung view. Ito yung view mga kago. So yung mga magkikita dito. Tulad sa taglaag sa kuan. So sa gustong pumunta dito, pahirapan sobrang tuktok. Huwag kayo iiyak. Matirik yun daan. Dapat pag pumunta kayo dito, Mio yung dadalhin niyo. Oh no! Yung lang, 100 na Mio. Kaya yun. Iyo na din. Okay, bagay, grabe mo lalag. Kaya yun, ito lang. Papunta dito taas. Okay, beginner game Baka ubos yung gasolina mo. Tayo makauwi. Oh no! Sakit yung pit ko. Isuda kayo mag-video mag-kuhan yung tao. Magsaka. Balok ko gunit cellphone, matagat na. Kayo. Para ganyan ako glanta. Uy! Pungtul man. Action siya galagpot. Ay, kira kayo.